mahal ay nangangahulugan. Hallelujah. Nagde-demonstrate sa kanyang mga disipulo kung paano niya minahal ito. Amen. Amen. Diyos na nagkatawang tao, bumaba sa lupa. Amen. Nagbigay ng halimbawa. Siya mismo naghugas ng mga paa ng kanyang mga apostol. At ang sabi rito, upang makilala, malaman, ipaalam sa lahat ng mga mananampalataya na tayo'y mahal na mahal na mahal na mahal ng ating Diyos na buhay, ang ating mahal na Panginoong Jesucristo. Pangalawa, upang ipakita ang magaganap na pagsasakripisyo niya sa kanyang sarili sa krus. Yung pong kanyang ibinigay ang kanyang buhay, yung kanyang pagpapasan ng krus na yan, maminamahal, na kanina inyo na pong narinig yung pong 7 wika na ipinaliwanag ng ating mga beloved elders, isa-isa. Inyong naunawaan ang kahalagahan nito. Ginawa ito ng ating mahal na Panginoon dahil nakatalaga, nakaplano. Dahil kung hindi gagawin ito ng mahal na Panginoon, isang tiyak na bagay, wala tayong kaligtasan ngayon. Ginagawa yan ng ating mahal na Panginoon upang magkaroon tayo ng kaligtasan. Ginawa ng ating mahal na Panginoon, ayaw niyang gawin. Dahil napakahirap, napakasakit bilang tao. Dahil nagkatawang tao ang ating Diyos. At nararamdaman niya ang sakit, ang pait. Pero kung hindi niya gagampanan, maminamahal, wala tayong pag-uusapan ngayon na putuwasing. Wala tayong pag-uusapan ngayon, maminamahal, na 7 wika na kanyang winika bilang tao. Kanya itong ginampanan lahat upang ikaw at ako ay may katiyakan sa iyong kaligtasan, magmana ka ng langit at buhay na walang hanggan. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. At ang pangatlong dahilan ay upang ipahiwatig sa kanyang mga alagad ang katotohanan na kanya siyang tinawag upang maglingkuran sa isa't isa. Ang pangatlo daw pong dahilan, maminamahal, ay upang makita ng lahat na wala po ditong senyor at senyoreta. Wala po dito, minamahal, nakakataas sa iyo at nakakababa sa iyo. Pantay-pantay tayo. Kung ang Diyos na iniwanan ang magarang trono sa langit, bumaba sa lupa at ang kanyang mga apostol na hindi naman niya kilala, hindi naman niya kaano-ano, amen, kanyang minahal, pinakitaan, ginawa ang mga bagay na ito. Ito daw po ang pagpapakita kung paano ang Diyos na nagpapakumbaba sa kanyang sarili. Amen. Amen. Ganon din upang makita ng kanyang mga alagad, makita ng kanyang mga apostol ng the body of Christ. Ang sabi rito, maminamahal, na sila'y maglilingkuran sa isa't isa. Paglilingkuran ang bawat isa. Maglingkod ang nasa itaas doon sa ibaba. Ang sa ibaba naglingkod doon sa itaas. Ang diyan, kung saan ka man naroroon ngayon, maglilingkuran kayo sa isa't isa. Kaya may pagdadamayan. Ito daw po ang pinakamahalagang kahulugan kung bakit mayroon tayong putuwasing. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Habang ating tinatawagan ang ating mga beloved elders, sila na muna ang mauna, maminamahal na ating pong isa sa gawain, iniling natin mga instrumentalist. Umpisa na po natin ito at habang tayo nagninilay-nilay, maminamahal sa ginagawa na halimbawa nito ng ating mahal na Panginoon, awitan na natin ang ating napakabait na Diyos. Siya sa atin mo, Jesus, ang puso ko sa kasalanan nagawa laban sa iyo. Nagtatapat, sumasamo, dumudulog sa harap ng banal mong trono. Lumalapit, hindi man karapat-dapat sa kabanalan mo. Biyaya, kawaan, kapatawaran sa
sa'yo ay nakamtan ko, o aking Jesus. Patawarin mo ako, Panginoon, ang iyong habag ngayon'y kailangan ko. tulungan mo ako, Jesus. Sa kasalanan ako'y hanguin mo. Lumalapit, di man karapat-dapat sa kabanalan mo. Biyaya, kawaan, kapatawaran sa'yo ay nakamtan ko, o aking Jesus. Siyasatin mo, Jesus. Yes, O Lord, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Ang kasalanan nagawa laban sa'yo, nagtatapat, sumasamo, dumudulog sa harap ng banal mong trono. Lumalapit, di man karapat-dapat sa kabanalan mo. Biyaya, kawaan, kapatawaran sa'yo ay nakamtan ko, o aking Jesus. Patawarin mo ako, Panginoon, ang iyong habag ngayon'y kailangan ko. Tulungan mo, yes Lord, glory, hallelujah. Ako, Jesus, sa kasalanan ako'y hanguin mo. Lumalapit, di man karapat-dapat sa kabanalan mo. Biyaya, kawaan, kapatawaran sa'yo ay nakamtan ko, o aking Jesus. Lumalapit, di man karapat-dapat sa kabanalan mo. Hallelujah. biyaya't kawan, kapatawaran sa'yo ay nakamtan ko, o aking Jesus. Dati akong makasalanan, dati akong puno ng kasamaan, naging alipin na sa Sanlibutan at nalulong sa kalayawan. Ngunit ako'y lumapit Sa iyo, isinukuha niya lahat ng kasalanan ko, upang ang buhay baguhin mo at mapatawan ang mga sala ko. sa Kalbaryo Tayo sinubos tinubos mo mo
krus ng Kalbaryo, dahil ako'y inibig mo. Dati ako magkasala. Yes, Lord, hallelujah, hallelujah. Dati ako puno ng kasamaan, naging alipin na sa lipunan, at nalulong sa kalayawan. Ngunit ako'y lumapit sa iyo, isinuko ang lahat ng kasalanan ko, upang ang buhay ko'y baguhin mo, at magpapatawa ang mga sala ko sa Kalbaryo. Tinubos mo ako sa iyong dugo, nilinis mo ako, o aking Diyos, kay buti mo. Ang iyong buhay ay di ipinagkait sa akin, ikaw ay napako sa krus ng Kalbaryo, dahil ako'y inibig mo. Sa Kalbaryo, tinubos mo sa iyong dugo, nilinis mo ako. Yes, Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kalutin mo ang iyong buhay ay di ipinagkait sa akin, ikaw ay napako sa krus ng Kalbaryo, dahil ako'y inibig mo. You did not wait for me to draw near to you, but you clothed yourself With frail humanity, You did not wait for me to cry out to you, but you let me hear your voice calling me. and I'm forever Grateful to you, and I'm forever grateful for the cross, and I'm forever grateful to you that you came to seek and save the lost. You did Not not wait for me to draw near to you, but you clothe yourself with frail humanity. You did You not did not wait for me to cry out to you, but you let me hear your voice calling me. I'm forever grateful to you, and I'm forever grateful for the cross, and I'm forever grateful to you that you came
I'll sing praises to your name. Oh Lord, praises to your name. Oh Lord, for your name is great and greatly to be praised. Forever grateful to you, and I'm forever grateful for the cross, and I'm forever grateful to Jesus that you came to seek and save the lost. He left the splendor of heaven, knowing his destiny. 'Twas the lonely hill of Golgotha, there to lay down his life for me. If God is love, the ocean is dry. There's no stars in the sky, and the sparrows can fly. If God is love, then heaven's amazed. There's no feeling like this. If God is love, even in death He remembered the thief hanging by his side. He spoke with love and compassion. Then he took him to paradise. If God is love, the ocean is dry. There's the stars in the sky, and the sparrows can fly. If God is love, then heaven's amazed. There's no feeling like this. If God is love, just suppose God has searched through the heavens and could not find one willing
be the supreme sacrifice that was given by not life for you and me. Had it not been for a blessed gold Mount Calvary, had it not been for an old rugged cross, had it not been for a man called Jesus, then forever my soul would be lost. I'm so glad he was willing to drink this bitter cup. Although he prayed, Father, let it pass from me. I'm so glad he didn't call heaven's angel, and from his hands he pulled the nails that torment me. Amen. Glory, hallelujah, hallelujah. Had it not been for a place called Mount Calvary, had it not been for an old rugged cross, had it not been for a man called Jesus, then forever my soul would be lost. Had it not been for a place called Mount Calvary, had it not been for an old rugged cross, had it not been for a man called Jesus, and forever my soul would be lost. Above all powers, above all kings, above all nature and all created things, above all wisdom and all the ways of man, you were here before the world began. Above all kingdoms, above all thrones, above all the wonders the world has ever known, above all wealth and treasures of the earth, there's no way to measure what you're worth. Crucified, led behind the stone, you live to die, rejected and alone, like a rose trampled on the ground. You took the fall,
God of me above all. Above all powers, above all dreams, above all natures and all created things, above all wisdom, and all the ways of man. There's the way before the world began, above all kingdoms, above all thrones, above all wonders the world has ever known, above all wealth and the treasures of the earth. There's no way to measure What's your word? Crucified, left behind the stone, you live to die, rejected and alone, like a rose, trampled on the ground. You took a fall and thought of me. Oh, crucified, left behind the stone, you live to die, rejected and alone, like a rose, trampled on the ground. You took a fall and thought of me above all. The blood of Jesus shed for me. Oh, we back on Calvary. Oh, the blood that gives me strength from day to day. It will never lose its power. It reaches to the highest mountain, and it flows to the lowest valley. Oh, the blood that gives me strength from day to day. It will never lose its power. I soothe my doubts and calms, heals all my fears. Oh, and it dries all, yes, all my tears. Oh, the blood that gives me strength from day to day. It will never lose its power. It reaches to the highest mountain, and it flows
me strength from day to day. It will never lose its power. It reaches to the highest mountain, and it blows to the lowest valley. Oh, the blood that gives me strength from day to day, it will never lose its power. Ang inalay ng ating Diyos ay buhay. Lahat po natin minamahal na mga kapatiran na hindi pa po kayo po ay pumunta na po din sa harapan ng ating Diyos ay buhay. Langit ay kanyang kusang nilisan, sa krus tinanggap ang kamatayan. Lahat na po, pagitaas mo ng kamay kung lahat po ng mga kapatiran, tapos na po. Lahat, wala na pong hindi na. Ang inalay ng ating Diyos ay buhay. Ialay sa ating Diyos ay buhay. Hindi niya kailangan ang gintong yaman, mga panalangin mo walang laman ang nais niya. Ang buhay mo'y lubusan ilaan. Inalay ng ating Diyos ay buhay.
salamat ang palagi nating pinapabuhat sa ating buhay na Diyos. Ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tunay nga, maminamahal na tayo po ay kanyang mga tunay na mga hinirang, tunay na mga anak, pinili, pinagsakripisyuhan, inalaya ng buhay upang makamtan natin ang mga biyayang patuloy nating tinatamasa. Sa umagang ito, maminamahal, tayo po'y dadako sa ating mga pangailangan. Kung kinakailangan lumuhod, itaas ang dalawang kamay, manalangin para sa ating mga pangailangan. Sapat na ang buong magdamag na tayo naging katanggap-tanggap sa paningin ng ating Diyos na mahabagin. Pinagpala po tayo, maminamahal. Dahil sa buong mundo, wala na nagsasagawa nito. Nag-iisang iglesia sa buong mundo na sumusunod sa kalooban ng mahal na Panginoon, sa kanyang mga salita. Mula pa ng kanyang itinatag ang ministeryong ito. Tunay ng pastor, ebangelista, ang propeta na nangalaga sa atin. Hindi naglikat na magturo. Ngayon nagtatamasa tayo. Sa umagang ito, maminamahal, patuloy natin idadalangin ang iba yung kalusugan, kalakasan, mahabang buhay ng ating mahal na pastor at kanyang buong pamilya. Dakilat mapagpala namin Diyos, Ama namin sa langit, aming napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus. Muli sa umagang ito, ang aming marubduba, tao sa pusong pagpapasalamat, paglulahati, pagsamba, na sa buong magdamag, sinamahan mo kami, mahal na Panginoon, sa lahat ng aming sinasagawa na pananambahan. Natapos namin, nasunod namin, naisagawa namin ang lahat ng mga palatuntunan. Aming naalala ang mga pagsasakripisyo, malapay hindi na baliwala. Pinahalagahan po namin ang lahat ng ito. Salamat sa totoong pastor na yung hinirang upang kami maturuan. Narito mo kami sa umagang ito, nagpapakumbaba, humihingi muli ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamali at mga pagkakasala. Patuloy na sinasamo na palusugin, palakasin, pabain pang buhay ng aming dearly beloved and honorable pastor, Wildy Estrada Almeida. Kalami ng butihing mga anak, mga apo, mga manugang, lahat ay mga manggagawa, aming mga beloved elders na mga katuwang, mga awit, mga manunugtog, na mahal na kapatiran nandito ngayon sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan, sa lahat ng dako sa buong bansa, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang dyan sa ibayong dagat. Amin pong patuloy na sinasamo ang pananagumpay ng pangatlong araw ng krusada diyan sa dako ng Baguio City, diyan sa Bacmuntan, diyan sa dako ng Rizal, sa lahat ng dako naroon ang mga krusadang inilulunsad. Sa araw na ito, samahan mo malapay na kami magtatagumpay at lahat ng mga pangailangan ng mga anak, malapay Isusa, narito sa umagang ito. Mayroon mo silang mga karamdaman, may mga kahilingan man sila sa kanilang mga negosyo, mga hanap buhay, mga pinagkakitaan, pasaganain mo sila sa lahat ng bagay. Sa pangkalahatang panalangin naming dearly beloved Pastor Wildy Estrada Almeida, amin ang inang kinakatugunan ng mga dalangin. Ipatuloy niyo mga kanang kamay sa inyong mga ulo sa pangalan ni Jesus. Demons of leukemia, cancer, tuberculosis sa puso, high blood, diabetes, i-rebuke niyo maminamahal bilang point of contact. There's power in the mighty blood of Jesus. Complete healing and deliverance. Mga panlalamig, panlulupaypay. Cast out, cast out, cast out in the mighty name of Jesus. Kahirapan, hallelujah, hallelujah, malapit. Pasaganain mo ang kabuhayan ng mga anak, mga pagninegosyo nila, paghanap buhay sa mga bukirin, sa mga karagatan, sa lahat ng araw, sa lahat ng oras. Ilayo kami sa mga dinobyo, ilayo kami sa kapamakan, ilayo kami sa COVID-19. Pasaganain mo kami sa lahat ng bagay, materially, physically, financially, spiritually. Pagpalain mo kaming lahat. Ito pong samot dalangin namin sa matamis na magmayang pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus, thank you so much, Brother Jesus, for answering our prayers. Thank you so much, Brother God, for answering our prayers. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Purihin ang ating mahal na Panginoon Jesus, maminamahal. Bilang pasasalamat, itaas ating dalawang kamay. Tumalon tayo sabay sigaw, hallelujah, praise the Lord, 3 times, maminamahal. Bilang pasasalamat sa araw na ito, sa buong magdamag, sinamahan po tayo ng ating mahal na Panginoon, pinagpala tayong lubos. Amen. Pumalakpak muna tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Walang hanggang pasasalamat, aming pinapabot sa iyo, mahal na Panginoon, sa mabiyayang ito. Lumukso, tumalon 3 beses, sabay sigaw, hallelujah, praise the Lord. Bilang pasasalamat, huwag magbibiro, ang kininan ninyo, ang kininan nating lahat,
ang lahat ng katugon natin madalangin sa pangalan ni Jesus. Sabay-sabay, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Purihin natin Diyos na buhay. Salamat sa ating mahal na Panginoon minamahal na ating pong muling naisagawa yung ating foot washing at pakikinig ng 7 last word na winika ng ating mahal na Panginoon. Naway pahalagahan po natin yan. Amen. Amen. Huwag nating baliwalain, huwag nating kalimutan. Baka paglabas lang natin sa ating pastoral house, nakalimot na rin kaagad tayo. At patuloy mga minamahal, nagpapasalamat tayo ng tao sa puso sa lahat ng mga tagumpay na ito. At patuloy mga minamahal, idalangin natin ang huwag kayong magiging kampante. Alam ninyo, nandyan sa media, nandyan sa Facebook, nandyan maminawal ang mga padawagan sa mga krusada na ating inilulunsad. Ipanalangin po ninyo. Dahil kanina nga, inyong narinig yung explanation. May makakita o walang makakita, mga minamahal, ang mahal na Panginoon ay nakatanaw, nakatunghay sa atin, sa lahat na ating ginagawa. Wala pong mababali, wala dyan. Amen. Amen. Gawin natin ang mga bagay na yan dahil minsan na tayong pinagpala, tuloy-tuloy na magpapala hanggang langit. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating Diyos na buhay. At maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At medyo tayo mo naman ay huwag maging kampante sa ating mga sarili dahil yung mga kapatiran natin na naging bunga ng ating anniversary, yung mga bunga natin maminamahal na hindi natin nakikita, huwag kayong maging kampante. Inyo pong dalawin sila. Amen. Inyo po silang pasyalan. Huwag ninyo silang pabayaan na manatili na hindi na natin makakasama. Alalahanin po natin maminamahal na ayaw nating sumalubong sa Panginoon na tayo-tayo lang. Kinakailangan tayong lahat na nakaalam ng katotohanan. Magkaroon tayo ng pasanin. Alam niyo po ba na itong Lenten season na ito pong pagsasakripisyo natin, ito pong kwarismang ito pong pag-celebrate natin ng isang linggo, maminamahal ay pag-celebrate ito ng mga tunay na mga Kristiyano sa ginawa ng ating mahalapin. Ano bang maigaganti natin? Amen. Ano bang isusukli natin sa kabutihan ng mahal na Panginoon? Kung siya, Diyos, nagmay-ari ng langit at lupa, iniwanan niya alang-alang sa iyo, sa akin, sa ating lahat, tayo naman ay magsakripisyo. Yun po ang ibig sabihin ng ating mga isinasagawa. Amen. Amen. Huwag tayong magpabaya sa mga kapatiran natin na naliligtas na. We are our brothers and sisters keeper. Amen. Amen. Ipalo-up natin sila, loved ones ninyo na hindi pa natin nakakasama. Dalhin na po natin sa banal na gawain ito ng ating mahal na Panginoon. At ang pinakamataas sa papuri pagsamba ay ating pong muling ipinapaabot sa ating napakabait na Diyos sa buong magdamag na tayo po'y sinamahan. At sa ating pong mga announcement, ating pong ipinagkaloob ang buong pagkakataon sa ating pong beloved Brother Noel para ipagpapatuloy pa po yung mga paalala sa ating mga announcement.